Ang paghihiganti ng sirena. Sa isang malayong bayan sa tabi ng karagatang hindi mapasok ng liwanag ng araw, may isang alamat na ikinakatakot ng lahat ng mangingisda. Sinasabing sa kailaliman ng dagat, may isang sirenang nagngangalang Morgana, hindi tulad ng ibang sirena na kaakit-akit at matulungin, siya ay isang nilalang na puno ng galit at paghihiganti. Isang halimaw na nagdudulot ng kamatayan sa sinumang maglalakas loob na pumasok sa kanyang teritoryo. Noong unang panahon, si Morgana ay hindi isang halimaw kundi isang mabuting sirena. Siya ay may gintong buhok at kumikinang nakaliskis na parang mga bituin sa ilalim ng dagat. Isa siya sa mga tagapagbantay ng dagat, nagbibigay babala sa mga mangingisda tuwing may paparating na bagyo o panganib. Mahal niya ang kanyang mundo at minahal din siya ng ilang tao sa ibabaw ng tubig. Ngunit isang araw, dumating ang isang makapangyarihang hari, si Haring Rodolfo, na nais gawing isang malaking daungan ang kanilang tahimik na baybayin. Nabalitaan niya ang tungkol kay Morgana, ang kanyang kagandahan at mahiwagang tinig na kayang kumontrol sa alon. Nais niyang bihagin ang sirena upang gawing alalay ng kanyang kaharian. Gamit ang lakas at dahas, ipinahuli ng hari si Morgana gamit ang isang mahiwagang lambat na tinahi mula sa buhok ng isang engkantada. Nilabanan niya ito. Ngunit masyadong malakas ang mahika. Nang mahuli siya, ikinulong siya sa isang hawla na yari sa pilak, isang metal na nakakapaso sa balat ng sirena. Ilang taon siyang pinahirapan ng hari, pinilit siyang kumanta upang mapatahimik ang malalakas na alon tuwing may bagyo. Sa bawat awit niya, unti-unting nawawala ang kanyang kaluluwa, hanggang sa tuluyang mamatay ang kanyang damdamin. Nang siya'y hindi na makakanta, itinapon siya ng hari pabalik sa dagat, akala'y wala na itong buhay, ngunit hindi namatay si Morgana. Sa halip, siya ay muling nabuhay, ngunit hindi na siya ang dating mabuting sirena. Ang kanyang gintong buhok ay naging itim, ang kanyang malabituing kaliskis ay naging madilim na parang anino. Napuno siya ng galit at uhaw sa paghihiganti. Mula noon, bawat barkong dumadaan sa kanyang teritoryo ay hindi na nakababalik, ang tubig ay nagiging maalat na dugo, at ang hangin ay nagdadala ng kanyang nakakatakot na awit, isang awit ng pighati at sumpa. Ang sinumang makarinig nito ay nawawala sa kanilang sarili at tumatalon sa dagat, hinihila pababa sa kailaliman kung saan naghihintay si Morgana. Ang bayan na dating sagana sa isda ay unti-unting nalugmok sa kahirapan, ang mga mangingisda ay takot ng pumalaot, ang kanilang mga anak ay binabantayan sa takot na baka sila'y matangay ng sirena. Ang dating masayang bayan ay naging isang lugar ng pagdadalamhati at takot. Isang araw, isang matapang na mandirigma, si Alvaro, ang dumating sa bayan. Nabalitaan niya ang tungkol kay Morgana at nagpasya siyang tapusin ang sumpa. Dala ang isang sibat na gawa sa puting perlas, ang tanging bagay na kayang tumusok sa balat ng sirena. Naglayag siya patungo sa gitna ng karagatan. Sa ilalim ng maliwanag na buwan, lumitaw si Morgana mula sa tubig, ang kanyang buhok ay humahampas sa alon, at ang kanyang itim na mata ay puno ng hinanakit. Inawitan niya si Alvaro. Ngunit hindi ito natinag, sa halip, tinutukan siya ng sibat at sinabing, "Ikaw ay minsang naging isang mabuting sirena, bakit ka nagbago?" Napatahimik si Morgana, matagal na siyang hindi tinatanong ng ganoon. Sa kanyang puso, may isang bahaging nais muling maging mabuti, ngunit ang galit ay mas matimbang. Sinubukan niyang sakmalin si Alvaro, ngunit mabilis itong nakaiwas at tinamaan siya ng sibat sa kanyang dibdib. Isang matinis na sigaw ang umalingaungaw sa buong dagat, ang alon ay lumakas, at isang buhawi ang nabuo. Hinihigop si Morgana pababa sa kailaliman. At noon, nawala ang kanyang awit. Mula nang maglaho si Morgana, unti-unting bumalik ang kasaganaan sa bayan, ang dagat ay muling naging maamo,
At ang takot ay unti-unting napalitan ng pag-asa, ngunit sa tuwing may malakas na bagyo, sinasabi ng matatanda na may maririnig pa ring malungkot na himig mula sa dagat, isang paalala ng sirenang minsang nabuhay, minahal, at nagtanim ng matinding galit. At hanggang ngayon, walang nakakatiyak kung tuluyan na ngang naglaho si Morgana, o kung naghihintay lamang siya ng tamang sandali upang muling gumanti. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng mga kwentong kababalaghan sa aking YouTube channel, at huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.